Dito po kami sa Lourdes Grotto, dito sa Bamban. Akitin po namin ito. Ibilangin natin ko lang steps. One. Stairway to heaven to your salvation. Oh my goodness. Akala ko po mayroon pang yun na yun yung last. Para mayroon pa dito mas matarik. Oh my goodness. Stairway to heaven to your salvation. Meron pa lang mas matarik. Ito po yun, oh. Ay, mio.
Oh Lord. Tapos nagkamali ka, no?
Pwede ba kami di ba ng tulit-tulit?